At yun na nga, may motor show sa Calasiao, Pangasinan. Puntahan natin. So, shout out King of Drag Philippines. Yan yung laging gamit natin sa araw-araw pag may rides. At saka mayroon ding motor show, yan yung gamit ko. Kasi nga, napakaganda sa katawan. Kumaga fit na fit. Ang ganda. Hindi siya mainit, hindi siya malamig katamtamang. Ganda gamitin. So, shout out po King of Drag Philippines. Sana naman, baka naman. Ayun. So, siyempre, pagawa po tayo ng konti kasi nga pupunta tayo ng motor show. Dito lang yan sa Pangasinan. Okay, let's go! Hey, Kalasyaw. Wow! Hello, Kalasyaw. Ayun sa WhatsApp. Punta tayong Kalasyaw mga boss idolo. Okay. Andun daw si Boss Johnny Boss at saka si Papapi Motovlog. Yes sir. Ayan. So first time natin sila mamimit. So siyempre mga tropa natin yan sa Pantra, mga madidiin. Ayan, nakilala sila dahil sa pagbibuild ng Pantra. Sa ngayon kasi dumadami na yung influensya ng mga Pantra users, di ba? Ang dami na ngayon. Punta ka sa motor show, alas Pantra lahat na yung lumalapag. So syempre dahil din sa kanila yon. Ayan. So nakilala sila dahil sa pagbibuild o paggawa ng Pantra na street bike na tayo inspired. Okay? So magpapauli pa ba tayo? So time check tayo, alas 4. Ayan. Wala, mataas pa yung araw, mataas pa. So pwede pang maggala-gala. Ayan! Yes sir! Okay, puntahan na natin. Makapuntahan pa ng iba! At yun na nga, nakapasok na tayo. Syempre, titingnan natin yung mga madidiin, yung mga swabbing build. Ayan, mayroon tayo niyang nakitang Pantra TMX na madiin, mga Pinoy, mga Rossi, mga Rider FI, mga Matic, mga Mio, yan, mga NMAX, mga pang Malaysian, mga Tuti, ayan, mga langgaganda. So shoutout sa mga tropa natin nandito ngayon. So ang dami ng tao ngayon sa time check is 4:30 na, mga idolo. So padami ng padami yung lumalapag kay Pops J Pampanga. Ayan, shoutout sa iyo tropa. Ayan, napakaganda ng iyong production. So sana magtuloy-tuloy ang iyong blessings at sana ay marami pang lumapag sa iyo. Ayun. So balik tayo sa mga Pantra. Ayan, ang daming Pantra dito. Pag sa Pangasinan talaga, yung Pantra ang dami-dami. So, siyempre, kung gusto mo dito lumapag, pasyala mo pag may show o kaya may event dito, pumasyal ka para makita mo yung mga Pantra din dito. Dayuhin mo para mas masaya, 'di ba? Mas maraming participant, mas masaya. Ayun. So, siyempre, at ayun na nga, buti na lang andito tayo, naispatan natin si Papa P Motovlog. Ayun na nga, dinumog siya dahil nga sa sikat na yung kanyang champ. Ayun. So hindi na tayo nakalapit sa kanya kasi ang daming tao, saka busy na rin si Boss Papa P Motovlog. Ayan, ang dami niyang mga fans. Ayan, hindi tayo makasingit sa kanya, magpa-picture man lang, pero okay lang, nabidyohan naman natin siya. So sana mapanood mo to, Boss Idol. Pa-shoutout sa susunod na videos mo, Matikas Motovlog. Ayun. So yun nga, dinumog na siya dito. Ang dami-daming ng fans. Ayan. So Boss Papa P Motovlog, sana sa susunod makapagpa-picture din tayo. Ayan. So God bless sa'yo. Sana dumami pa yung followers mo at sana ay mas gaganda pa si Champ para mas maraming ma-inspired sa yung build. At syempre wala tong event na to kundi dahil sa'yo, Pops J Production. So maraming salamat sa'yo at nakapasyal ka dito sa Pangasinan. Sana ay babalik ka pa, sana ay bumalik ka pa dahil napakaganda ang iyong production. Maraming salamat. God bless.